Hi guys! Welcome back to another vlog. And this is the second part of our Macau day trip. So we started the day going to Fisherman's Wharf and Wynn Macau. And for this vlog, pupunta naman tayo sa Senado Square, St. Paul Ruins, and then pupunta na tayo sa Taipa area, which is nandun yung Londoner, Venetian, and Parisian Macau. Hi guys! Panibagong vlog na naman. So eto na yung part 2 ng ating Macau trip. At ngayon naman, pagkagaling namin ng Wynn Macau, dumiretso na kami dito sa Senado Square. Hindi lang kami masyadong nakapag-vlog, pero kakatapos namin kumain yan sa Jollibee. So katapat niyang Senado Square, merong Jollibee dyan na nasa second floor. So, madali lang siyang makita, guys. Actually, nung nagpunta kami dito nung 2017, malapit lang at walking distance lang dito yung tinuluyan naming hotel. At dito nga sa Senado Square, guys, ito na yung way natin papunta dun sa St. Paul Ruins. As per Wikipedia, the Senado Square or Senate Square is a paved town square in Macau and part of the UNESCO Historic Center of Macau World Heritage Site. Sabi din dito daw nagmi-meet yung Chinese and Portuguese in the 16th to 18th centuries. Many large events in Macau were hosted on the square. This includes festival celebrations, flea markets, and performances. While on the way to St. Paul Ruins, madadaanan nyo naman yung St. Dominic's Church in Macau. So, nandito lang din siya around the Senado Square. St. Dominic's Church is a late 16th century Baroque-style church that serves within the cathedral parish of the Roman Catholic Diocese of Macau. It was finished in 1587 and overseen by 3 Spanish Dominican priests. Due to renovations and reconstruction, the current structure dates from the early 17th century, and it is one of the 29 sites forming the historic center of Macau, a UNESCO World Heritage Site. Ayan guys, so medyo naligaw kami dyan kasi dumire-diretso kami. Yung pala, you have to turn left. So sundan nyo lang kung saan papunta yung maraming tao. Doon yung papuntang St. Paul Ruins. Nung nandito kasi kami nung 2017, medyo maulan at umaambon-ambon nung time na yun. Kaya nagmamadali talaga kami. Talagang nagpa-picture lang kami sa St. Paul Ruins. So talagang hindi ko na rin talaga matandaan. Okay, sa ako yung tour guide. Dito naman guys, yung maraming pa-free taste ng beef jerky. So kung kumakain kayo nun, pwede kayo mag-free taste sa mga stores dito. Tapos dito rin nabibili yung mga tarts ng Macau. So actually na-try namin before yung tart dito.
Parang same-same lang din naman sila ng lasa. Ayan guys, so didire-diretsuhin nyo lang talaga tong alleyway na to. And makikita nyo na yung St. Paul ruins. Actually, medyo sumikip yung daanan na ito compared sa before na nagpunta kami dito. The ruins of St. Paul are the ruins of a 17th century Catholic religious complex in Macau. They include what was originally St. Paul's College and the Church of St. Paul. The Church of St. Paul is a 17th century Portuguese church dedicated to St. Paul the Apostle. Today, the ruins are one of Macau's best-known landmarks and one of the 7 wonders of Portuguese origin in the world. In 2005, they were officially listed as part of the Historic Center of Macau, a UNESCO World Heritage Site. Built from 1602 to 1640 by the Jesuits, during the time in which Portugal and Spain were under the same crown, the church was one of the largest Catholic churches in Asia at that time. It was destroyed by a fire during a typhoon on 1835. Ayan, si Habi, yung anak ko, tsaka yung sister-in-law ko, umakyat pa sila dun sa pinakadulo talaga nung ruins. So kami ng mother-in-law ko, nagpaiwan na lang kami sa baba kasi hindi na namin kayang umakyat. So ayan, after nga namin dun sa St. Paul Ruins, bumaba na ulit kami agad and sumakay na ulit kami dun sa may Senado Square. So tatawid na kami dun sa kabilang side ng Macau, which is yung Taipa, at andun na yung Londoner, Parisian, and Venetian. Yun lang, since 4:30 PM na kami halos natapos dun sa St. Paul Ruins, alam na namin agad na hindi na kami aabot dun sa Macau Giant Panda Pavilion kasi hanggang 5 PM lang siya. So, nag-decide na lang kami na bumaba na kami dun sa tapat ng Venetian or Londoner para dun na kami sa area na yon mag-explore at hindi na kami tumuloy sa Panda. So, ayan guys, sadya kong pinakita kung ano yung status ng bus dyan sa Macau kasi talagang not at all times talaga makakaupo kayo. Talagang mas madalas yung nakatayo kayo. So, kung nagbabala kayo na iikot kayo ng Macau, tas yung iba may mga dala pang strollers. So, medyo mahirap umikot sa Macau na may dalang stroller. Actually, kami rin noon, nung 2017 na nag-ikot kami dito, may dala rin kaming stroller noon sa Hong Kong, pero iniwan namin yung stroller sa hotel kasi nga nag-hotel kami dito sa Macau ng one night. So, meron kaming napag-iwanan ng stroller namin. Kaya nung nag-ikot kami around Macau during that time, hindi rin kami nagdala ng stroller. Talagang buhat-buhat namin yung anak namin kasi he was only 3 years old during that time. This time, on this bus, swerte naman na nakaupo yung mother-in-law ko at saka yung anak ko. Kaya medyo nakatulog pa yung anak ko. Kasi medyo matagal din yung biyahe, halos parang 30 minutes din from the other side of Macau. Hindi na tayo aabot eh. Sayang lang. Dito na lang. Paikot na lang. Dito muna sa Londoner. Ito ba yung dulo? Londoner? Oo. Pero dapat dun kasi dapat sa Venetian muna eh. Ay, wala. Ayan, so since hindi na nga kami aabot dun sa Macau Giant Panda Pavilion, we decided na bumaba na dito sa tapat ng Londoner. So medyo mali rin yung naging way kasi dapat uunahin namin yung Venetian, tapos Parisian, tapos Studio City, tapos saka yung Londoner. So etong Londoner, katapat siya ng Venetian, tapos yung tatlo naman nabanggit ko kanina, magkakatabi na lang sila. Dito sa part na to, sa area na to guys, yung mga hotels and casinos, may kanya-kanya silang theme. So, ito ngang Londoner is a London theme style hotel and casino. So, yung Venetian, syempre Venice. Tapos, yung Parisian naman, yung sa Paris. Tapos, yung Studio City naman, yung Hollywood theme nila. So, yan. So, medyo napaaga nga kami ng dating dito sa area na to. Kasi sakto sana, sinakto ko siya na
gabi sana namin maabutan para nga maganda yung lights effect niya kasi sa gabi. So, yun yung gusto namin na ma-feature or makuha sana. Pero okay na rin kasi naabutan din namin siya in daylight and nakita rin namin siya in nighttime. Ayan guys, so ito yung balcony na super ganda ng spot dun sa Eiffel Tower na replica ni Parisian. Kaya maraming tao dito sa area na to. Window. Going back. So ayan, nakita ko nga yung Big Ben na replica ni London. Kaya dito kami sa part na to nagpicture. Ayan, so actually yung guard na yon is Pinoy siya. So siya yung nagsabi sa akin na dun kami sa bandang area niya magpicture kasi nga mas maganda yung magiging background. So ayan guys, sa Macau marami talagang nag-work dyan ng mga Pinoy. And pag narinig nila kayo na nagtatagalog, talagang sila pa mismo yung lalapit at mangangamusta sa inyo. And lalo na pagka tingin nila kailangan nyo ng tulong, talagang willing to help talaga sila lagi. And guys, ewan ko, pero for me, talagang sobrang sarap sa pakiramdam yung nagbabatian kayo mga kapwa Pinoy sa ibang bansa. And regardless of the status ha, talagang pagka nasa ibang bansa ka, tapos nagbatian kayo yung mga Pinoy, hindi mo iisipin na, nag-work lang siya dito, ganyan. Hindi mo may isip yun eh. Yung, parang yung saya or yung tuwa na nakakita ka ng kababayan mo sa ibang bansa, kaya nagtatrabaho siya doon o kaya kapwa mo tourist, talagang masarap talaga sa pakiramdam. So sana ganun tayo lagi kasi meron ako nababasa, lalo na dun sa Hong Kong Macau groups, lalo na yung mga kapwa tourist daw, hindi nagbabatian sa Hong Kong Disneyland. So, ang sad, diba, pagka ganun? Ayan, so after namin mag-picture-picture dun sa Londoner, sumakay ulit kami ng bus, tapos bumaba kami dito sa May Studio City. So, bakit kami sumakay ng bus? Kasi ayaw na namin maglakad ng malayo, guys. Ayan, so parang ang naging way namin is Studio City, tapos the Parisian, tapos the Venetian. So, parang naging ganun na yung lakad namin. Ayan, so itong Studio City naman, ito naman yung Hollywood theme ni Macau. That red carpet. Sige pa. Tabi. Maganda yung gitna, Charis. Meron doon sa taas. Kasi kailangan ata natin mag-vlog. Dito lang. Sa pagkasada. Ayan o. Ayan ang ganda o. So, Ayan. yan dito lang.
So, ayun nga. So, after namin mag-picture-picture sa Studio City, tumawid na kami and pumunta na kami dun sa susunod na area, which is yung The Parisian naman. So, syempre, The Parisian, andito yung iconic Eiffel Tower replica ni Macau. Actually, nung pumunta kami dito noong 2017, ang alam lang namin dati is yung The Venetian. So, hindi kami aware na merong The Parisian pala. Tapos, na-discover lang namin siya kakalakad namin during that time kasi nga naglalakad kami dun sa loob ng Venetian kasi umuulan nung time na nagpunta kami dito dati. So, nung first time namin dito, accidentally namin siyang na-discover. Hindi talaga siya part ng itinerary namin. Pero buti na lang naglakad-lakad kami at buti na lang umuulan ng time na yun. Kaya marami kaming oras na mag-stroll inside the Venetian. The open area. Ton. Yan. Why did we not realize there was a light show? There's a light show with the sound. Ay, gusto ko dito. Sa gitna. Doon tayo sa gitna. Ito. Anong gitna? Ayun, no, doon sa doon sa gitna ng pamilya. Sa SM. Sa Pasipaya, pwede dito pala. Ayan, so hindi na naman kami aware pero meron palang light show na syncs sa music itong Eiffel Tower nila. Look, that building is connected to the Eiffel Tower. So we need to go in that building in order to get in the Eiffel Tower. Yes. But I do not want to go to the very top. No, you're going. I bought you a ticket. No. Nope, I'm not going. I'm gonna call the US Coast Guard if you do. Ayan o. The Londoner. Hey, look! I was supposed to catch it. I'm getting confused with directions. Ayun na yung bridge. Oh. And Sobrang ganda talaga ng mga hotel and casinos dito sa Macau. So yan, tabi-tabi sila. Tapos by team nga sila. Tapos connect-connect na rin sila. May mga bridge na rin sila going from one hotel casino to another. Medyo talagang ihanda lang talaga yung mga paa nyo kasi talagang mahabang lakaran talaga dito sa Macau. Kasi malalaki yung areas nila eh. So from one hotel casino tapos pupunta ka sa kabila or sa katabing casino, talagang lalakarin mo siya. So, medyo mahaba talaga yung lakaran. ano yan? Treasure Fountain. May driving fountain. Wow! Open area sa mga. Selfie na lang. Dali. Selfie na lang. Wait lang. Sobrang ganda ng mga interiors ng mga casino sa ibang bansa. So, kung nagagandahan na kayo sa mga casino sa Manila, ibang level talaga yung mga casino hotels sa ibang bansa, guys.
ayan guys, nadaanan namin yung entrance or yung daanan kung saan papunta dun sa parang viewing area ng Eiffel Tower. So, just take note lang, merong entrance fee or ticket. I think around 75 makanis pataka if I'm not mistaken. Actually, nung naglalakad kami, wala kaming ka-idea kung saan kami pupunta. Kasi ibang-iba na yung itsura niya guys from the last time that we were here. Hindi naman ito yung dinaanan namin dati. So, ibang-iba talaga yung dinadaanan namin ngayon. Going to the Venetian. Kaya nakakaligaw rin talaga siya ng bongga. For the last part of our Macau trip, eto na nga, nandito na kami sa The Venetian at ito yung huli naming pinuntahan for the day. Ibang-iba na siya guys, hindi ganito yung itsura nung Venetian nung last kaming nagpunta. Tapos actually under renovation siya. So hindi namin makita yung gitnang area, yung center area kung saan kami nagpicture dati kasi gusto ko sana magpicture kami ulit sana doon kaso hindi talaga namin siya makita. Tapos hanggang sa umabot na kami dun sa dulo nung kanal, talagang hindi namin makita yung area na yun. So talagang nag-iba yung itsura niya. Tapos second is hindi rin namin makita yung exit, hindi namin alam kung saan kami lalabas. Yun pala kasi ginagawa talaga yung Venetian during the time na nandyan kami. So talagang merong maliit lang na alleyway papalabas. Talagang hindi mo siya maiisip na yun yung exit yun yung exit area. And the only time na nalaman namin na yun yung exit or dun yung daan papalabas is because meron na namang Pinoy na lumapit sa amin. Siguro narinig niya kami na naguguluhan na kami or nagtatanungan kami kung paano kami lalabas. So, ayan, lumapit siya sa amin. Tapos, tinuro niya sa amin yung way papalabas. So, ayun. So, maliit lang siya na alleyway. Tapos, mag-elevator ka, bababa ka. Tapos, ayun na, nandun na yung labasan. Actually, sa part na to, suko na yung paa ko. Talagang gustong-gusto ko nang umupo, guys. As in, masakit na talaga yung paa ko. Pero wala kaming makitang upuan. So, hinahanap din namin yung parang food court na nakita namin dati. Doon sana kami magdi-dinner. Kaya lang, hindi talaga namin makita. Nag-iba talaga yung itsura niya, guys. So, buti na lang at the end of the canal, kasi naabot niya namin yung dulo, andun yung McDo. So, doon na kami kumain ng dinner. So, ayan, kwento ka na lang dito, guys, kung ano nangyari after the Venetian. Kasi, wala na kami masyadong vlog after the Venetian kasi talagang pagod na kami. And bumalik na kami ng Hong Kong nung time na yon. So ayan, so after nga namin kumain ng McDo, ayan, bumaba na kami. Tapos nag-exit na kami sa The Venetian. Tapos lumabas ulit kami dun sa area kung saan kami nanggaling. Pero dun kami sa kabilang side. So yung tapat ng Londoner. Originally, dapat mag-ferry ulit kami going back to Hong Kong. But last minute, they changed the itinerary. So mas prefer nilang mag-bus going back to Hong Kong. So, ayun lang, hindi lang namin masyadong napaghandaan yung bus going back to Hong Kong. Alam namin na may bus na isang option din siya going back to Hong Kong, pero hindi namin masyadong na-research kasi nga, yung una naming napag-agreehan is ferry talaga, go back and forth ng Hong Kong. So, dapat, kung magfe-ferry kami, sasakay na lang kami dun sa tapat ng mismong Eiffel Tower. May bus doon going to the ferry terminal dun sa may Taipa area. But since kailangan naming mag-bus going back to Hong Kong, kailangan naming bumalik ulit dun sa kabilang side. Remember guys, yung side ni St. Paul Ruins. So nandun yung bus terminal going back to Hong Kong. And yung bus going to the bus terminal going back to Hong Kong, andun pa siya sa area ng City of Dreams. Kaya tumawid ulit kami sa kabilang side ng Londoner. Tapos naglakad pa kami papunta dun sa may parang rotonda. Yun, nandun yung COD, tas nandun din yung bus going to the bus terminal. Actually, puro last bus na yung nasakyan namin kasi parang 10 or 11 o'clock na siya ng gabi. So yun, make sure lang guys na kung magbabas kayo going back to Hong Kong, make sure lang medyo maaga-aga kayong bumalik ng Hong Kong kasi hindi pala 24 hours yung buses. Dun sa bus terminal, pagbaba namin sa Hong Kong, muntik din kaming
hindi makasakay going to the city naman kasi last bus na rin pala yung nasakyan namin. And since airport bus siya guys, punuan kasi last trip na ngayon. Tapos, I doubt din naman na merong taxi dun sa area na yon kasi nga bus terminal siya eh. So, we will not be expecting taxis from there. Kung magfe-ferry naman kayo, bababa kayo ulit dun sa Seongwan Station which is in the central area. So, marami namang taxis dun if ever na wala ng bus. So again, that's it for this video guys. Thank you again for watching and see you again on the next vlog.